Yung guys, nandito kami sa bukid ni Biyanan. Pasyal kami. Nagkakuha kami ng saging na kanyang inani. Malayo-layo pa yung guys, ang bukid ni Biyanan. Ang init pa naman ngayon. Malakas pang hangin. Doon pa sa unahan yung guys. Nakita niyang bahay na yan. Doon pa sa likod yan. Malayo-layo pa yan. Grabe ang init dyan. Oh yan, nandito na kami guys. Sa kubo. Ayan ang kubo ni Biyanan. Oh. Dinaanan pa ng bagyo yan eh. Buti hindi natumba. Oh, yan ang tanawin dito. Guys, ako saging doon.